Siguro ng COVAX facility ang mabilis at pantay-pantay na pagkakaroon ng bakuna ang lahat ng mga bansa regardless of the income levels. Kasi kung wala po yung COVAX, tanging mayayaman lang ang makakakuha ng bakuna. Isang Pilipinas na lumahok dito sa programang ito. Ngunit ang COVAX facility po ay magtatakda kung kailan nila ipadadala sa atin ang mga bakuna. Hindi po natin kontrolado yan dahil sila po talaga ang magdedesisyon kung kailan nila ipalalabas ang mga bakuna. Pero inaasahan po natin hindi matatapos ang buwan ng Pebrero at darating din ang paunang shipment galing sa COVAX facility. Ang bakuna po na Sinovac na galing naman po sa China, nakaukit na po sa bato ang pagdating. Ito po ay ang 23 ng Pebrero. 23 February, darating po ang Sinovac, 600,000. Pero 100,000 po ay donasyon ng China para po sa kasundaluhan sa Department of National Defense. From local to national. Ito po bang Kadiwa on Wheels, Secretary? Is this also available to From national people who want to local. Kumusta po yung ayuda na ipinaabot ng DOLE? Ano naman ang naging reaksyon ng mga kabataan? Pinagsama, Ano pinagtagpo magiging hakbang ngayon ng sa isang programa. Network Briefing News. Para kay Senador Go, masyado pang maaga para pag-usapan ng politika, lalo ngayong humaharap pa ang bansa sa pandemya dulot ng sakit na COVID-19. Git nito, mas importanteng malagpasan muna ang pandemya kung hindi ay wala na ring pag-uusapan pang politika sa hinaharap. Nilinaw din ni Senador Go na karapatan ng bawat kwalipikadong Pilipino na tumakbo bilang Pangulo ng Bansa. Dapat lamang umanong tiyakin ng Commission on Elections na malinis ang eleksyon at mabibigyan ng pagkakataon ng bawat Pilipinong makaboto. Pero kasabay nito, hinimok ng Senador ang COMELEC na laging ikonsidera at gawing prioridad ang kalusugan ng ating mga kababayan habang naghahanda sa paparating na halalan. Magandang umaga Pilipinas, may buntag Luzon, Visayas and Mindanao. Welcome to the Network Briefing News organized by the Philippine Information Agency, produced by the Philippine Broadcasting Service, heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas nationwide, and on all the digital platforms of the Presidential Communications Operations Office. Mamaya meron po tayong replay sa IBC 13 alas 6:30 ng gabi, sa Signal TV 1PH Channel 1 alas 10:30 ng gabi, Pinoy Extreme Channel 106 alas 6 ng gabi, at PTV alas 10:30 ng gabi. Here we bring together local government heads, national government agencies, and local media entities to a discussion of issues and initiatives relevant to carrying on amidst the pandemic. Makakasama po natin mamaya si SK Federation President Doreen Daigdigan ng Agusan del Sur. Pero unahin po muna natin ang ating panauhin pandangal ngayong umaga, si Governor Santiago Cane Jr. ng Agusan del Sur. Mayong buntag kanimo, Governor Cane. Yeah, mayong buntag kanimo, Secretary Martin Andanar, sir. And thank you so much for visiting the province of Agusan del Sur. Governor, before anything else, we are very happy that your test results came finally out at negative po kayo sa resulta sa test ng COVID-19. Gov, alam niyo po, magandang pagkakataon na rin po ito siguro upang ipaalala sa lahat na hindi po namimili ang virus, pati mga governor ay maaring matamaan. Please tell us about your experience, Gov, nang may mapulot tayong aral sa nadaanan ninyo. Yeah, okay. Last February 4 kasi, I received a visitor in my office. Humingi siya ng courtesy call. So, out of protocol, I feel that it is also my obligation to accept the visitor. So, tinanggap ko siya. Actually, more than 5 silang pumunta doon sa office. So, I accepted them. And we made talks kasi mataas din na official ng gobyerno. And then the following day, February 5, inimpormahan ako through text na, Gov, nag-positive ako sa antigen. So, nung marinig ko nag-positive siya sa antigen, medyo kinabahan ako.
Kaya I immediately isolated myself, no, voluntarily, without even being told to isolate myself. Kasi nga, the danger of being infected with the virus is there. Hindi kasi namimili yung virus eh. So, on the 5th day, of course, I informed the provincial health officer about my situation. At alam mo sir, 4 na araw akong hindi lumabas sa kwarto ko. Nagpapahatid lang ako ng pagkain doon kasi doon lang ako mismo. Araw, gabi-gabi nandoon ako. Then on the 5th day, as advised by the provincial health officer, sabi niya, sir, dapat magpa-RT-PCR ka na kasi that is ripe ka na nun for incubation sa virus. Between 5 days and 14 days daw yung incubation. So nagpa-RT-PCR ako together with my staff who were also exposed to the COVID-19 positive friend of ours. At sa awa ng Diyos, lumabas naman sa resulta na negative. Kasi nga, kahit sa loob ng office ko, sir, ay nakasuot po ako ng face mask. At saka, kung may kaharap ako sa loob ng office, pati face shield sinusuot ko pa rin. And I do not allow people who get into my office na hindi magpe-face mask at saka magpe-face shield. Madali pong nalaman yung mga first generation contacts kasi kami dito sa Agusan Sul since November of last year, 2020, ay naka-QR coding na po kami dito. Pagpasok mo pa lang sa main entrance ng Provincial Government Center ay kino-QR code ka na po ng security. Pag akyat mo sa taas doon sa mga opisina, naka-QR code ka pa rin kung saang opisina ka napupunta. Kaya madaling na-trace namin yan and we implemented it since November of 2020 pa po. Buti na lang ko, but meron din kayong COVID lab, ano? Meron na po, sir. Our COVID laboratory was inaugurated last December 7 po. And it started its operation first week of January this year, 2021. Kasi nakompleto na po namin lahat yung mga requirements coming from the Department of Health. Gov, may iba tayo. No? Dumalo po sa inyo si Indonesian Consul General, no, sa Davao, si Dicky Fabrian. At alam natin na hinikayat niya ang business sector sa Mindanao na mag-export sa bahagi ng Indonesia na malapit dyan at kasama ng Mindanao sa BIMP Eyaga. No? Sinasabi niya na malaki ang population at ng merkado sa parte ng Indonesia na malapit sa Mindanao. No? Kumusta po ang pag-uusap ninyo ni Consul General Fabrian? Yeah, we had a very fruitful conversation with the Consul General. Actually, he invited us na pwede pong i-open natin yung exportation and importation between our two countries, particularly dito sa Mindanao. Sabi niya, maraming mga produkto na galing dito sa Mindanao na pwede nilang magamit doon sa kanila at mayroon din silang mga produkto doon na pwede rin dito sa atin. But we did not talk only about export-imports. We were also talking about exchange of students, exchange of teachers, exchange of agriculturists to learn from them and for them to learn from us. At this is already being done by the Provost of Philippine Normal University. Mag-exchange tayo ng mga ganitong ganyan so that learning from their culture, they will also learn from us. So lahat ng ito. At I already instructed yung Provincial Agriculture Office natin, yung mga produkto dito na napag-usapan namin na pwede nating ma-export sa kanila. Actually, it was a very fruitful and I was so happy that the Consul General came to Agusan del Sur. It opened an eyes for more possibilities na kung man-normalize na ang lahat ng ito ay we will talaga go into this. Maganda po 'yun, no, na yung ating ini-export ay hindi lang agricultural products kundi maging ating mga kaalaman, ganun din yung importation natin sa kanila. Can you give a specific agricultural product na pwede pong i-export ng Agusan del Sur? Yeah, pwede po yung mangga. We were talking about it
lansones, yung mangustin, meron ding marami, hindi lang kahit root crops. Sabi niya, pati root crops. Siguro sweet potato o ano pang klase mga kasama. Pwede nating gawin yan kasi available naman yan dito. And in return, they can also export from their country to the Philippines, particularly to Mindanao, yung mga produkto na wala din sa atin dito. Kaya we have this dumating yung usapan namin doon sa exchange of students, exchange of doctors, exchange of agriculturists, pati na nga yung Chamber of Commerce and Industry ay inimbitahan niya makapunta rin doon to mingle with their businessmen also para magkakaroon ng mutual understanding at siguro agreement later on. As a matter of fact, the Good Consul General also extended invitation to us, public officials, government officials ng probinsya, kung pwede makapunta kami doon and then sila din papunta rin dito. And he even offered us parang sisterhood of their provinces and the province of Agusan del Sur. Napakaganda po ang kinalabasan nun. Maganda po yan, Governor, dahil at least sa inyong administrasyon ay nasisimulan yung mekanismo itong exchanges. I mean, the mechanism is very important at yun naman ang magdadala ng kaparehas na proyekto sa mga susunod pang henerasyon. Governor, ano po ang ating mga areas of focus para sa Agusan del Sur ngayong 2021 as we try to recover from the effects of the pandemic? Actually, pinagpatuloy ko po yung program na tinatawag nating Upland Sustainable Agroforestry Development at dinagdagan pa natin ng Lowland Development Program. Lahat po ito'y agriculturally related activities. At ang isang purpose din namin dito, aside from improvement of our productivity in agriculture, is to reduce poverty incidence in the province of Agusan del Sur. Kasi matagal na po kami, Secretary, sa community-based monitoring system. May data po kami dito. Alam namin kung which areas in our province kung saan nag-proliferate yung maraming mahihirap. Kaya former Governor Eddie Plaza, now Congressman of District 2 in Agusan del Sur, he launched this USAD program in the upland barangays where many of our folks are living below poverty line. So the programs that are being introduced ay through USAD and LUSAD program, yung mga mahihirap doon, pinapa-enroll namin sa USAD. Take note, we don't call them beneficiary. We call them enrollees. Meaning to say, kung ikaw ay mag-qualify sa USAD program and LUSAD program, you have to enroll. And you have to pay an enrollment fee. Pero hindi in terms of money yung bayad mo. Kundi, ang ibabayad mo sa program para ma-enroll ka is to prepare your land. You cultivate your land. And the provincial government will provide all the inputs. Yung farm inputs, binibigyan namin sila. So, ginawa natin tong parang enrollment program para ma-feel mismo ng mga farmers na naghihirap that they are part of the program. Hindi lang yung tanggap lang sila ng tanggap ng mga ayuda galing sa gobyerno. They have to feel that they are already a part of the program and that kung mag-succeed yung mga endeavors nila, aangat sila. At pag umangat sila, we can therefore decrease poverty incidence within the province. Merong build project na magdurugtong ng Bukidnon at Agusan del Sur. Ano po ang nakikita ninyong potensyal dito sa highway na ito? Well, malaki po ang potensyal na nakikita ko dyan, Mr. Secretary. Kasi kapag na-open na ang national highway na to, linking Agusan del Sur to the province of Bukidnon, alam po natin itong dalawang probinsyang ito ay puro agriculture ang main income ng tao. So this will open up the link between the two provinces at
ang makikinabang dito yung mga mahihirap na mga magsasaka, yung mga nagtatanim ng kahit ano-anong mga produkto. And this will shorten the route from Agusan del Sur to Bukidnon and vice versa. So malaki pong I hope matatapos kaagad, and nagpapasalamat kami kay Pangulong Duterte na through his Build program ay matutupad na po yan. Kasi sinisimulan na pong i-construct yung highway na yan, and we are really looking forward that the completion of the highway ay bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte po. Anong specific na munisipyo po ang tatamaan itong highway na ito? The municipality of Esperanza po. As a matter of fact, I have been to that portion of Agusan del Sur. Nakita ko na po, medyo malapad po yung kalsada na yun. So yung galing sa Esperanza papunta na po, lalabas na doon sa part ng Bukidnon. Hindi ko lang matandaan kung anong bayan sa Bukidnon yung lalabas. Parang ewan ko ba, nakalimutan yung pangalan ng bayan. Okay. Gov, meron po ba kayong panawagan sa ating national government, at ano po ang inyong mensahe para sa inyong mga kababayan? Yeah, actually, ang isang katulad ng Agusan del Sur ay we belong to the top 20 yata na poorest provinces in the country. At in terms of land area po, Agusan del Sur is the fourth largest area, has the fourth largest area in the entire country also. Napakalawak po. 45% of the entire Caraga region is Agusan del Sur. Kaya in terms of development po, ay medyo kapag may isang proyekto na ibibigay dito from the national or locally funded, para lang itong maliit na bagay kung titingnan mo sa entire area. Kasi nga napakalaki. Kaya a big province needs big fundings also para yung mga proyekto makikita talaga. So we are appealing upon the national government if you could assist our province for the construction of so many infrastructure programs, although meron naman kaming natatanggap dito from the national government, pero sana yung distribution of assistance to the provinces must be prorated in accordance with the needs of the province and its size. Kasi napakalaki po ng probinsya namin. We are almost 1 million hectares po, Mr. Secretary. At ang population naman namin is more than 700,000 people lang. But in terms of infrastructure, medyo marami pa kaming kulang. Mga tulay that would link from one municipality to another, at saka yung mga kalsada po na kakailanganin ng ating mga farmers para mag-transport ng mga farm inputs at saka mga produkto nila. Ano po ang inyong mensahe, Governor Cane, sa inyong mga constituents? Ang mensahe ko po sa mga constituents natin dito sa Agusan del Sur, unang-una po, susundin po natin ang lahat ng mga health protocols tungkol dito sa COVID-19. Kasi po, I always believe that a healthy community will always lead to development. At paano na lang kung tayo ay magkakasakit, if we are not so careful with ourselves, if we become too complacent with this COVID-19, then we might fall victim to this disease without us knowing it kung bakit tayo nagkakasakit. So, health po is one of our priorities, and I hope our people in the province of Agusan del Sur will always follow the protocols established by the Department of Health, our provincial health office. Kasi po, if you protect yourself, you will also be protecting your loved ones and the people around you. The government alone cannot stop the transmission of this disease. It takes each and every Filipino to do his part so that the transmission can be stopped. Yan na po. Maraming salamat po sa inyong panahon, Governor Santiago B. Cane Jr. ng Agusan del Sur. Mabuhay po kayo, sir. Yan, maraming salamat din po, Mr. Secretary, for this opportunity. And to our President, maraming salamat po. And Mr. Secretary, I just would like to take this opportunity also. Nagpapasalamat po ako kay Mayor Inday Sara Duterte for giving us one
RT-PCR machine. Alam niyo po, hindi po kami humingi kay Mayor Sara ng RT-PCR machine kasi alam ko kailangan din nila sa Davao City. Pero one day, tumawag po si Mayor Sara and she offered us an RT-PCR machine. And that RT-PCR machine is now being used in our molecular laboratory. Dalawa na po ang RT-PCR machine. The other machine was donated by Zoiling Family Foundation. And fortunately, yung binigay ni Mayor Inday Sara Duterte sa amin ay compatible doon sa first machine namin. So nagpapasalamat kami. We were able to increase the number of swab specimens para ma-process po doon sa COVID-19 laboratory namin. Kaya Mayor Sara, maraming salamat po. Mabuhay pa kayo, ma'am. Talaga maraming natutulungan si Mayor Inday Sara Duterte. Muli, mabuhay po kayo, Governor. Salamat po, Mr. Secretary. Sa aming pagbabalik, makasama po natin si SK Federation President Durin Daigdigan ng Agusan del Sur. Please don't go away. Dakong hagit ang miabot sa ato sa tuig 2020. Hantod karon, no? Apan luyo ni ining tanan, nagpabilin kita na resilient isip usa ka komunidad. Sa liderato ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, proactive kita sa pagpaningkamot nga mapahatod sa katawhan ang mga responses o programs sa kagamahanan. Sa atong pag-atubang karong tuiga 2021, gilauman na magsugod na ang gobyerno sa pag-implementar sa National COVID-19 Vaccination Program sa karon nga bulan. Ug anaa sa mga 56,000 ka mga health workers ang inisyal nga mabakunahan gikan sa upat ka referral hospital sa Manila, ug musunod na usab ang uban pang healthcare workers sa uban pang mga referral hospitals diri sa Cebu ug Davao. Prioridad gihapon nato ang healthcare workers, senior citizens ug mga unipormadong empleyado sa kagamhanan. Apil mo tanan din kay mga frontliners man mo. Sa pagklaro, ang kagamahanan midumili sa polisiya nga mupabor lamang sa espesipiko nga vaccine brand o gigikanang nasud sa gilagdaan nga kasabutan sa 5 ka pharmaceutical companies. Gisiguro na sa kagamahanan na makadawat na ta og 108 million nga doses karong tuiga ko og Vice Mayor. Isip lead communications arm sa atong gobyerno, padayon ang PCO sa pag-implementar sa laging handa information and communications campaign aron ipaabot sa publiko nga ang Duterte administration is on top of the COVID-19 situation sa nasod. Lakip na usab ang padayon nga paghatag sa pahimangno nga pagsunod sa health protocols o precautionary measures. Pagwagtang sa mga fake news, i-mention ni Mayor Ganea, o ang pagduso sa pagkaigmat o panaghiusa ubos sa participatory governance. Nagpabilin kami mga higala sa among saad nga padayon nga mahimong produktibo ug proactive ang pag-alagad sa public o publiko hangtod sa ilahing bahin sa administrasyong Duterte. Mapasalamaton kami na suporta o kumpiyansa o naglaom pud me sa usa ka
dungahon ug luwas nga tuig. Isa yan sa pinakamahalagang ginagawa natin sa ngayon, that we will be able to preserve these vaccines, which we know that every dose is very valuable to our country. Para tayo ay makaprevent ng wastage, kailangan ang temperature nung pinaglalagyan at nung mismong bakuna ay ma-maintain natin dun sa appropriate na required for them. Because if not, we will lose the potency of these vaccines at hindi na magiging siyang epektibo. So kailangan lang po ma-ensure natin itong storage, ma-ensure natin also that during the transport and distribution, we can still maintain the potency of these vaccines. So for these Pfizer vaccines, pwede po natin siyang ilabas dun sa ultra-low freezer, and pwede natin siyang i-store dun sa 2 to 8 na degrees, no? Pero kailangan within 5 days ma-consume natin siya. If for example naman, gagamitin na natin siya, kailangan pag binuksan na yung vial, within 6 hours dapat magamit na siya. Kung hindi, mapapanis na siya at dapat i-dispose na siya. So these are the means that we are trying to prevent wastage or spoilage of these vaccines. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Kasama na po natin ngayon si SK Federation President Doreen Daigdigan ng Agusan del Sur. Maayong buntag kanimo otro board member, SK Federation President. Maayong buntag mo, Secretary. Welcome sa Agusan. Oh, thank you. Second time, and they say that second time is the best time. Yes. Doreen, ano-ano ang mga naging programa ng Sangguniang Kabataan ngayong panahon ng pandemya? During the pandemic, we focused our efforts and our resources to help the LGUs in the prevention of the virus. We also help in manning the checkpoints. And here in the province, we have conducted a donation drive. Kasi nung panahon ng nung pag-start talaga, ubusan ng mga face mask, face shield, wala talagang magagamit yung ating mga frontliners. So, we initiated na mag-conduct na lang ng donation drive para maibigay po sa ating mga frontliners. Face mask, face shield, alcohol, yung mga vitamins, ganun. And also, we have conducted, the barangays, the SK in the barangays have purchased yung mga hygiene kits to be given to our barangay health workers, to the tanods, and to all the officials. Also, we have help in the distribution of face mask, face shield, donated by Team Edibong for the public market vendors, sari-sari store owners, the barangay local government unit volunteers. Meron bang paghahanda ang SK dito sa Agusan del Sur sa pag-roll out ng ating vaccine, no, para sa COVID-19?
lalong-lalo na sa information dissemination area? First of all po, it is the SK would like to help in the massive information drive campaign about what will be the effects of the vaccine and ano po yung yung mga privilege na makukuha natin or what will be the effects and what paano maapektuhan yung body mo kasi yun yung concerns ng lahat ng tao ngayon, Secretary. So we are very thankful na nandito kayo kasi hihingi sana kami ng tulong, baka yung office niyo po, Secretary, matulungan yung mga SK for us to be well informed about the vaccine para po kami na po magkakascade dito sa barangay ng Agusan del Sur. Oo, meron kaming mga inihandang mga kits, information kits, yes po. para at least makatulong din sa inyo sa Agusan del Sur. What you will do is you just reproduce them yes and po. distribute na lang. Ano ang mensahe mo ngayon sa yung mga constituents na mga kabatanunan diri sa Agusan del Sur? Regarding what po? Just in general, unsay mensahe nimo sa ila? Okay. So sa ato ang mga Agusanon youth, I would like to say nga kanang we will try nga tanan ta makapa-vaccine kasi para lang po na sa ato ang safety and para mabalik na gyud ang ato ang normal way of handling things kay it's time na pod nga mo balik na sa ato ang normal way kay tung 2020 nilabay ra biya jud siya nga more nawara sa passing kay we're very scared to do a lot of things kay tungod lagi mahadlok ta nga mataptan sa COVID-19. So let us just pray nga unta mahuman na ni siya atong struggles and let us be thankful sa tanan blessings na nadawat nato. Thank you. Thank you so much for your time, Doreen. Mabuhay ka at mabuhay you, lahat ng mga kasamahan mo dito sa SK Federation. Salamat po. Maraming salamat po, Secretary Martin. Pilipinas. Dito po nagtatapos sa Network Briefing News para sa araw na ito. We would like to thank all of our guests. SK Federation President Doreen Daigdigan ng Agusan del Sur, Governor Santiago B. Cane Jr., Agusan del Sur. Salamat sa Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated and its nationwide member cable operators para sa pag-replay sa Network Briefing News. Buhay po kayo. Dito sa Network Briefing News, pinagtatagpo ang mga LGU, national government at local media. Ito po si Communications Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po tayo ulit bukas para sa isa na namang Network Briefing News. May mission kami. We're sacrificing our time lahat. Ito yung trabaho namin. So makatulong sa tao. Yun naman po yung sinumpaan natin tungkol sa protect. Ang nakaraan sa Laging Handa Docu. Sa totoo lang, ang hirap-hirap magka-COVID. Sa totoo lang po talaga. Nandun yung takot na makahawa sa iba eh. Lahat po ng positive asymptomatic to prevent further community infection. Mula pagsundo hanggang pag-uwi ng pasyente, sagot ng gobyerno ang gastusin. Sobrang laking papasalamat ko po sa Oplan Kalinga, sa hotel facilities. Para kami mong bakasyon. So, thank you po. Thank you sa lahat. Tutulungan po nila kami na gumaling sa gantong paraan. Sa pagpapatuloy ng ating mas pinalawak, mas malalim at mas komprehensibong Laging Handa docu-serye, tunghayan natin kung ano ang naging tugon ng pamahalaan upang masigurong patuloy na makapag-aral ang mga estudyante sa gitna ng pandemya. Sa koordinasyon at pagkakaisa ng iba't ibang sangay ng gobyerno at mga lokal na komunidad, masisiguro na hindi masasakripisyo ang mga kaalaman na dapat matutunan ng mga kabataan sa ilalim ng new normal. Inihahandog ng Presidential Communications Operations Office, Office of the Global Media and Public Affairs, ang dokumentaryong magpapatunay sa atin na hanggat may paraan at kagustuhang makapag-aral, magagawan natin lagi ng paraan. Samahan niyo akong kumustahin ang estado ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Ito po
ang totoong kwento. Ang nooy maingay at masiglang hallway ng paaralan, mga classroom na puno ng kwento at kaalaman, ay hindi na tulad ng dati Edad 0 dahil to sa 20, pandemya. lahat na eskwelahan, i-consider po ang late opening sa Setyembre. Kaya naman ang mga guro, mga mag-aaral, at maging ang kanilang mga magulang ay doble ang pagsusumikap para makamit ang iisang layunin at pangarap. Ako po si JV Arsena. Alamin natin ang malawak at bagong paraan ng pag-aaral at edukasyon sa gitna ng pandemya. So for the things to remember, ang mahirap talaga sa simula, no? Dahil nga sa pagbabago sa new normal way na 'yan, kami ay nagkaroon muna ng maraming training tungkol sa iba't ibang paraan ng pagtuturo, gaya nga ng online distance learning. Nakatulong sa amin, lalong-lalo na sa hindi sanay. Isa sa mga nakapagsanay para magturo sa new normal si Teacher Camille ng Imus National High School. Sa 9 na taon na akong nagtuturo, masasabi kong sanay na ako at komportabling nagtuturo sa harap ng aking mga mag-aaral kung saan nakakasalamuha ko sila, nakakausap at napagmamasdan ko habang sila ay natututo. Dahil virtual na ang kanyang pagtuturo, hindi raw maiiwasan ang ilang aberya. Unang-una sa lahat, yung internet connectivity. Pangalawa, yung gadgets. Anong angkop na gadget na pwede namin gamitin? Ang naging problema namin dito ay distance. No? Hindi namin nakikita kung ano yung ginagawa ng mga estudyante namin sa likod ng camera. Okay? Minsan naka-off yung camera nila at minsan hindi namin alam kung sila ba ay natutulog or nakikinig or natututo sa mga lessons na binibigay namin. Kaya naman siniguro niyang sulit ang bawat aralin na kanyang ibinabahagi. So, nilalagyan namin ng angkop na mga online applications, mga games, at magbigay ng iba't ibang mga strategies, no, na insert doon sa aming discussion. Meron din naman na on the spot, no, na mga lesson activities na sinasagutan nila na kung saan nagre-require yun ng mga quick responses sa mga bata. At dahil doon, nakukuha ko yung attention nila. Dahil limitado ang oras ng pagtuturo, limitado rin ang interaksyon nila sa mga estudyante. Nakita namin yung pagbabago sa sistema ng pag-aaral sa teaching and learning process. Malalaman mo lang yung level ng learnings ng bata depende doon sa kanilang response or sagot doon sa mga activities na ibinigay mo after your discussion. So for the things to remember in joining the meeting, para sa akin, mahalaga ang edukasyon dahil sabi nga nila, ito talaga ang susi ng kabataan para sa pag-unlad, no, ng sarili. At bilang guro, nagpapasalamat ako, nabigyan ako ng chance na maging part ng growth and development ng mga students ko. So yung makita sila na one day successful sila at magkita-kita kami along the way, greet nila ako, "Hey ma'am, ako na po ito, estudyante mo." Yun. Technical problems ang laging nararanasan ng grade 7 learner na si Eunice sa kanyang mga online classes.
slow internet connection, lagging po, distractions, nakakaroon po ng malfunction po yung audio, yung camera po, tapos yung internet po. Natutunan ko maging patient po pag may technical problems po. Yung lessons po na tinuturo po ng mga teachers ko po, i-research ko po agad. Nadidistract po ako ng onte pag online po. Hindi katulad po sa face-to-face na totally focus po ako sa teacher. Kaya ang kanyang payo, Advanced reviewing po, advanced studying po, plus research po. Sa mga kapwa kong estudyante, mag-review po, mag-aral po ng mabuti, maging masipag sa pag-aaral, pag kailangan ng pahinga, magpahinga. agarang nakita ng Imus National High School ang mga problemang ito at agad-agad nilang binigyan ng solusyon. Napasok yung hybrid learning modality na kung saan 4 na modalities na agad ang ina-approach natin in one section. So kahit online ka, meron kang soft copy, meron kang hard copy ng learning self-learning modules natin. At the same time, kung talagang ang bata ay nawala sa online distance learning, nandun papasok ngayon yung para-teachers natin. Isa sila sa mga paaralan na unang nagpatupad ng online distance learning at naglunsad ng mga programang tugon sa kailangan ng kanilang paaralan. Ilan dito ay ang Oplan Flash Drive, Eskwela Kooperatiba, Drop Your Module, DepEdizer o Module Transporter, at ang Project Emmanuel, kung saan ginawa nilang virtual hub ang ilan sa mga classroom sa kanilang paaralan. Kung makikita nyo, yung mga virtual hub dito, 8 virtual hub natin, kada learning area may kanya-kanya silang motive. Pinapaigting po kasi ng ating superintendent ngayon yung school-based management. Kasama dun yung school governing council, yung school improvement plan na pagpapatuloy ng plano ng school kahit sa gitna ng pandemya. Doon sa mga existing programs and project, we need to sustain that, no? Kasi maganda rin naman yung kinalalabasan. Pero ang pinaka-focus namin ngayon ay yung close contact talaga sa mga bata. Lalo-lalo na sa ating mga parents, no? Kung paano ba talaga sinubaybayan, kasi we're doing our part. In the new normal, ito lang po yung boundaries, ito lang po yung parameters na ibinigay sa amin. Yun ang dapat nating ma-establish at tingnan positibo ang lahat ng bagay na pwede nating magawa. Sapagkat dyan, maiibsan natin itong ating mga nararanasan ngayon. Malaking bahagi ng pagiging handa ng Imus National High School ay ang binibigay na suporta sa kanila ng kanilang local government unit. Yun ang mahalaga kasi yung tulungan, yung pagkakaisa. Yung paniwala natin, mahalaga talaga ang edukasyon sa ating mga kabataan kahit na meron tayong pandemya. Hindi dahilan ito para hindi sila matuto o hindi natin sila maturuan. Okay? Kaya dito sa lungsod natin, lahat ng po pwede natin gawin, ibigay, ginagawa natin. Kung lahat ng mga itutulong, di ba, gagawa natin ito. No? Makakapag-provide tayo ng quality education sa ating mga anak, given the situation. The purpose of education is to educate learners, no? Para magiging future leaders sila na in despite of pandemic, tuloy ang buhay, tuloy ang edukasyon, tuloy ang kaalaman. Ang online distance learning ay bahagi ng Basic Education Learning Continuity Plan ng Department of Education. So itong online distance learning natin is implemented only in schools which satisfy the requirements as indicated in the readiness assessment checklist. It is applicable actually in schools where both the teacher and that of the learners have access to digital devices and available internet connectivity. It contains yung ating package of interventions to respond to the challenges of COVID-19 pandemic, and it includes among others the menu of learning delivery modalities at isa na ito yung online distance learning. First thing that we did was to make sure that the curriculum would be streamlined. So we reduced the learning competencies. Pero naging mapanghamon ang implementasyon nila rito dahil mayroong mga grupo na ayaw magkaroon ng pasukan. The public opinion has to be somehow addressed, and we somehow also succeeded in
persuading the public that the Department of Education is offering a basic education service for the youngsters of the Philippines that will not, of course, put the kids into harm. We made sure that we will protect the learners and our fellow teachers. Bago magbukas ang klase noong Oktubre 2020, nagkaroon din sila ng nationwide survey upang malaman ang datos ng mga estudyanteng may access sa gadgets at internet na naging daan sa pagdisenyo ng mga learning modalities. Bukod sa online learning, meron ding tinatawag na modular learning, kung saan binibigyan ng mga printed modules ang mga estudyante na walang access sa internet o internet connection. Tulad na lamang dito sa Padang Primary School, sa isang liblib na barangay dito sa La Union. Malaki po ang adjustment na ginawa namin. Hindi na namin makikita, hindi na namin mai-explain ng maigi sa aming mga estudyante ang gusto namin ituro. At hindi na rin namin sila na monitor time to time. Dahil sa COVID-19, nasa bahay na lang sila at kami rin, minsan lang kami nagre-report dito sa school. Hindi po namin nakikita kung sila ba talaga yung gumagawa ng modules nila o yung kanilang mga parent. Sila ba talaga ay nag-study o naglalaro lang sa bahay. Ako na teacher po ay taga-bundok. So ang ginagawa ko po, kailangang makapag-download ako ng ipapakita ko sa aking mga estudyante. So ang ginagawa ko, pumupunta po ako sa mas mataas pang lugar o naghahanap po talaga ako ng signal para sa ganun ay makapag-download po ako ng videos po. Piling lugar lamang mayroong signal sa kanilang sityo. Kaya ang mga guro at estudyante kailangan pang pumunta sa mataas na lugar para makasagap ng signal para sa kanilang kamustahan. Napapollow up ko po sila sa pamamagitan po ng JC, nga yung mga estudyante kong iba talagang walang signal po. Tapos, napafollow up ko din po through tawag po. At kung minsan kung wala talagang access sa aking mga estudyante, pag pumupunta po yung mga nanay dito sa school, sinasabi po nila yung kanilang mga concern at may time po na pumupunta kami doon sa kanilang mga bahay, pero ino-observe po namin yung health protocol po. Nahihirapan yung mga bata, nasagutin yung mga assessment diyan sa modules kasi po ang hirap din naman kung hindi na ituro sa kanila tapos sila lang ang nag-aaral doon sa modules, parang mahirap doon. At saka ang problema, hindi naman lahat mga parents nakapag-aral po. Pag nakuha na yung modules nila, sir, mayroon kaming ibinigay na schedule time na gagawin yung per subject, sir. Pag hindi nila alam yung sagot, yung mga parents din ang pupunta. Or kaya pupunta sila sa may signal, ite-text yung teacher. Ganun din yung teacher sa time ng kumustahan nila. Monday po, na mag-deliver kami kukuha sila ng modules dito sa school. Tuesday kung yung hindi pa nakakuha, then from Wednesday, Thursday, and Friday, ayun na yung work from home nila, kumustahan sa mga pupils niya. At ganun din ako, kinukumusta kung anong ginagawa niya. Recipient ang Padang Elementary School ng 50 tablets, accessories, at isang laptop mula sa DepEd Open Education Resources. Nung pumunta po dito si Sir Mark Anthony ang lead trainer ng Open Educational Resources para i-visit po ang aming e-classroom, nakita niya po yung kakulangan pa sa gadget or equipment na gagamitin ng mga bata sa pag-aaral. Kaya po nung nag-attend po ako ng training ng Open Educational Resources sa Central Office, napalad po na nasali ang Padang Elementary School bilang recipient ng tablet. Malaking tulong po ang tablet sa mga bata. Inuwi po nila na may kasamang Memorandum of Agreement na require po ng division namin at ng DepEd Central Office. Yung mga tablet po, nilalagyan po namin ng mga modules at saka videos, DepEd TV, LRMDS portal at DepEd Commons. At yun ay pinapanood ng mga bata sa kanilang bahay po.
For the modular distance learning, there are also two subcategories. We have the printed and we have the digital. For the modular, it actually uses the self-learning modules, printed for those who go into print, but for those with digital devices but no internet connection, they can make use of the digital copies of the self-learning modules. Umakyat kami ni Teacher Marvelous sa isang bundok upang bisitahin ang kanyang estudyante na si Precious. Magandang hapon po. Nasaan si Precious? Taray. Hello, Precious. Magandang hapon. Kamusta ka na? Okay lang din. Nanibago ka ba? Opo. Kasi hindi po tulad noon na face-to-face classes po. Medyo hindi ko po naintindihan yung mga subjects po at hindi ko po na-answer yung iba. Kamusta ang modular learning? Itong ginagawa niyong modular learning. Ano yung binigay ng school at paano ito nakatulong sa'yo? Ang benefit na itutulong sa paggamit ng tablet ay mas naintindihan ko po ang mga lessons namin. Kahit wala po si teacher o si papa na mag-guide sa akin. Ikaw na nag-aaral ng isa? Opo. Talagang ganun ang nangyayari ngayon, no? Kasi dahil nga pandemya, bawal ang physical. Pero itong case na to, minsan may mga ganung case na yung teacher pumupunta talaga sa estudyante, ma'am. Yes, sir. May mga estudyante kasi ako na, halimbawa, no read, no write yung nanay, yung mga ganun, walang cellphone. Tapos sila sa paaralan na nagpapasa ko ng module, doon ko po nalalaman yung mga concern nila. Hindi nila kayang sagutan. Kami na lang po yung pumupunta. Pag talagang kinakailangan lang po, sir. Kasi nga bawal po ang... Physical. Yes. Oo nga, no. Mahirap nga naman yung kung hindi marunong magbasa, magsulat yung magulang. Yes po, sir. Ang hirap ng signal dito. Yes po, sir. Paano kayo nag-uusap? Sir, kung minsan, di ba, may part po na may signal. Meron din po kaming GC sa grade 6 po. Tapos cellphone din, tinatawagan. Ganun po, sir. Messenger po. Okay. Pero kailangan hanapin mo yung signal para makausap mo sila ng maayos, sir. Binanggit mo kanina, binigyan kayo ng 50 Tablets. tablets. Yes po. Na binigay ng DepEd. Yes po, sir. Merong ilang estudyante ang inyong paaralan? 72. So, 72. kulang po. Kung pwede po na para 1:1 yung ratio po sana eh. 50 ang available. Mm-mm. Mayroong 22 students na walang gadgets. Ano ang strategy na ginawa ko ninyo? Yun nga po, sir, pwede pong halimbawa, pag meron siyang kapatid na grade 2 or other grades, nilalagay na rin namin yung modules nila doon, sir, para i-share na lang po sila sa isang tab. Talagang nagpiprint pa rin po kami, sir, ng module. Oh, yes po. Ano yung mga yung mga paraan sa pag-aaral aside dito sa modular? Ano pa yung mga routine? Yung araw-araw mong ginagawa. Araw-araw mong ginagawa. Nagbabasa po ako ng mga libro. Lilinisin nila para ang mga bakuran at daan. Malaman. Dagdag kaalaman po. May message ka ba kay teacher? Salamat po kasi matyaga po kayo nag-check at nagpiprint ng mga modules po namin. Wow, thank you, Precious. Pabutihin mo rin ang pag-aaral mo. Salamat kay Papa kasi hindi po siya napapagod na pumunta po sa school. Na kumukuha at balik po dito sa bahay. Ikaw, ma'am, anong message mo sa mga estudyante? Para sa mga estudyante, pagbubutihin nila yung kanilang pag-aaral, huwag nilang i-rely yung kanilang mga ginagawa o gawain sa kanilang mga parents. Dapat magsumikap din sila kasi ganito nga yung sitwasyon. Kahit anong gusto namin, kahit gusto namin pa-face to face sila, hindi naman pwede. Kaya yun lang po yung mensahe ko. Galingan nila sa kanilang pag-aaral. Para din po sa kinabukasan ko po. Yun po yung nag-inspiration at pati rin po yung family ko po. Number 7. Ito yung bagong video at PowerPoint, ah? Yes,
Nakilala din namin ang isang person deprived of liberty o PDL na kasalukuyang nagtuturo online para sa mga anak at kamag-anak ng mga PDL. Ang feeling nun, it's a very good feeling, totoo lang. Very fulfilling na malaman na meron akong nai-impart hindi lang sa mga kapwa ko PDL, kundi sa mga kamag-anak nila, lalo na sa mga bata. Kasi ang bata parang sponge yan eh. Absorb lang sila ng absorb ng information. So ngayon, naging responsibility ko at ipinagkatiwala sa akin na hindi lang ng BJMP, kundi pati ng mga relatives ng mga tinuturuan kong mga bata. 4 o'clock na, so alam nyo na yan. Kapag 4 o'clock na, start na pag-aaral. Nagsimula akong magturo noong taong 1997. So on and off, roughly mga 23 years na ako nagtuturo bago ako nakulong. Very fortunate na nabigyan ako ng ganitong opportunity. So totoo lang kasi sir, marami diyang mga professionals na mga PDLs, pero ako ang nabibigyan ng pagkakataon na i-practice pa rin yung craft ko through teaching nga. Nagsimula yung konsepto ng Karunungan sa Kulungan Project nung nagkaroon ng background check sa lahat ng person deprived of liberty or PDL. So nalaman namin na mayroong isang PDL na licensed professional teacher. So with that, doon na na-formulate yung project. He wanted to regain his sense of purpose daw. Na kahit siya ay nakakulong, ay magagawa niya maging makabuluhan yung buhay niya habang may natutulungan. So ang adjustment na ginawa ko dyan, dapat doble yung pagiging engaging mo, pagiging motivating mo, pagiging entertaining mo, that as interesting as possible yung class mo para ma-avoid yung mga distractions na gano'n. Since ang class natin, Sunday, 4 p.m., as early as Friday afternoon, nagpre-prepare na ako niyan dahil mag-upload kami ng short story. Usually, itong short story na to 5 to 7 minutes. I-upload namin to ng Saturday. Mga short stories to na inanarrate ko. Sinusunod natin na yung most essential learning competencies ng Department of Education or yung tinatawag nating MELC. Covered na rin ang science, math, English, kahit anong communication arts, covered na po doon sa syllabus na yon. Sa ngayon, ang tinuturuan namin, nagkikater kami sa kindergarten lang para ma-maintain yung interest, para ma-maintain yung attention ng bata. Sa online teaching talaga, sir, napakahalaga ng props. Nagpabili ako ng mga props tulad ng puppets, cardboard cutouts, meron akong mga maps, meron akong globe, meron akong different props na pwede kong gamitin. Meron tayong mga mainstay na characters sa lessons ko. Meron akong isang cardboard cutout na bata na kunyari classmate nila na tumutulong sa pagsagot nila ng mga daily activities nila. So, na-maintain yung interest nila through props. Ang goal is ng BJMP kasi ay safekeeping and development of all persons deprived of liberty. Sa project na ito, dito nagpo-fall yung sa development. So, hindi lang namin gusto na sa PDL yung services namin. Gusto namin i-extend. At sa pamamagitan ng Karunungan sa Kulungan Project, ay matutulungan namin yung mga anak ng ating mga PDL. Nag-start po yung project last year, November. Ang gamit namin platform ay Zoom application. So, nag-gather kami ng mga students. So, aged 4 to 7 years old, whether they are enrolled or not sa formal education. At ito ay specifically anak ng mga PDL. Nakakatulong po sa anak ko para matuto po. Kahit pa paano. Kasi hindi po kami nakapag-register sa barangay. Kaya buti nga po meron sa BJMP kaya naisali po siya. Kapag-aral po siya kahit paano sa tuwing linggo. Mahirap po minsan kasi minsan hindi po kami nakakasali kasi minsan walang pang-load. Di naman lagi may load kami kasi wala naman kaming wifi. At saka minsan po mahirap din kasi maliit lang din yung cellphone namin. There's hope. Kung magfo-focus ka lang, magiging functional ka sa society, magkakaroon ka pa rin ng silbi. Yung experience ko sa teaching, napakahalaga noon at sana itong haba ng pagtuturo ko, mahigit 20 taon, sana may natutunan din ako. Hindi lang ako nakapagturo. Sana ako rin mismo sa sarili ko may natutunan. Yan lang po, sir. So ang inaasahan po natin, mas marami sanang kabataang Pilipino ang maniwala na ang pagkakataon na ibinibigay ng kagawaran ng edukasyon na sila ay tuloy-tuloy sa pagkakatuto, sa pagde-develop, pagdidinang ng kanilang mga kaalaman at kasanayan, ay gawin nila, magagamit natin ang pagbabayanihan upang
Masiguro na ang mga bata ay totoong matututo kahit naiiba ang panahon. We continue also to explore various platforms that are more user-friendly, more engaging and accessible, even in low or medium technology, and of course, slow internet connection. Our teachers and even our parents and learners are actually facing a lot of challenges, but the Department of Education is never remiss also in providing the assistance that they need. We continue to face the challenges of COVID-19 pandemic. Kaya po natin ito. While the COVID-19 pandemic is a life-changing event that will never allow it to kill the dreams of our learners. Ang layuning makapagbigay ng impormasyon sa ating mga mag-aaral ay hindi lamang nakakahon sa iisang paraan. Dahil sa pandemya, naging bukas ang ating mga isipan sa iba't ibang uri ng pagkatuto. At naging daan din ito ng mas pinaigting na pagtutulungan ng iba't ibang sektor mula sa national government hanggang sa ating mga komunidad. Nearing the completion of the rehabilitation targets. We were given 3 years by the President. Maraming nawalan ng hanap buhay. Lahat po ng safety protocol sinusunod. Nakikita namin lumalaki naman yung bilang ng turista, especially ng Christmas season. Kung gusto nyo pong pumunta ng Boracay, huwag po kayong mangamba kasi safe na safe po kami dito sa Boracay. Enjoy po kayong pumunta dito sa Boracay.